sa ating kapulisan na nag-assist sa ating parada ngayong umaga. At paparating ng ating drum and lyre. Pwede ba yung nasa harapan ngumiti? Dahan-dahan pa muna, dahan-dahan.
Ayusin ka na lang mamaya doon. Marte.
dapat drum yung nasa likod. Yung dati na una bago yung bato. Ay, bato. Mga pagkatapos na, no? May merienda na. Wait, wait. Kasi